Magkano pa masahe, kuya? Hanggang doon lang sa bandang ano po. Doon lang kasi ako eh. Sa may kabilang gate lang, kuya. Hanggang dyan lang po. May sukli ka po sa 1,000, kuya? What? Wala? Eh, paano na to, kuya, no? Subukan, kuya. Okay. Wala talaga, kuya. Pwede kiss na lang, kuya? Really, Kiss? nigga? Dalawang kiss. Para kisses ba? Oo nga. Okay lang sa'yo? Kiss? Oo nga. One eternity later. Hello ate. Pwede ba kita bigyan ng kiss? Bruh. Kiss, pwede? Pwede? Bakit man? Run. Hindi naman kiss. Kiss na chocolate ba? Oy, chocolate na kiss. Kiss chocolate. Hindi kan. Hindi. Vlog na yayo. Hindi. Oh. So chocolate. Ay, hello po, ate. Taga saan ba kayo, ate? Lamenta. Dito lang ba yon banda? Doon po sa may subdivision. Kapalong lang. Opo. Ano kasi, may tatanong lang sana ako eh. Nakaranas na ba kayo ng ano, kiss? You serious? Nakatikim na ba kayo ng matamis na kiss? What the fuck? Nyo, grabe, sa lahat na pwede Kasi- yun talaga. Ano eh, hindi pa ako nakaranas ng kiss eh. 2 beses na yan! Ano to, there? Oh my God. Ano to? Ba't may ganon? Good afternoon po, sir. Good afternoon po. Sino pong leader niyo po? Leader sa. Dito, anong gagawin niyo? Sasayaw ba kayo? Bakit? Pwede mo magtanong, kuya? Anong tanong mo? Ako, dancer ba ako? Gusto niyo ba ng kiss? Kiss po. Yung matamis na kiss. Kiss as in, kiss sa lips. Basta kiss. Mga kaibigan mo, baka gusto po sila. Gusto mo lang kiss?
Gusto, pero kay, meron ka siyang boyfriend. Yung mga single lang po, kung pwede. Ito. Garcia. Kasi hindi ko pa na-experience yung ganun eh, yung matamis na kiss talaga. Alam ko na Blanca! Yan na. Alay, Yohohon mga kamaks, at dyan nagtatapos ang ating bagong episode ngayon. So medyo na boring lang ako ngayong araw na to, so hindi namin na paghandaan ang bago naming episode. So magsa-shoutout na lang tayo. So shoutout nga pala sa aking pinakamalupit na kaibigan na si Dennis and Jesus, at si Parantar G, at si ang kalintikan nila Kay. Yun ang channel niya. Yun ang pinakamalupit na channel ng kaibigan ko na gumagawa din ng prank video. So sa'yo naman, Shout out nga pala kay Nils Life Vlog, kay James Melendres, Yours Channel. diba kamag-anak mo si James? Anong mensahe mo sa kanya? Maka daw. So, dyan lang tatapos ang ating prank at bagong episode ngayong araw. Sana ay sa susunod na episode ay subaybayan nyo pa ang aming munting channel at mag-subscribe na kayo, at huwag kalimutang i-click ang notification bell para updated kayo sa aming future uploads na video. So, kung nabitin kayo ngayon guys, pagsikapan namin na sa susunod na linggo ay makapag-upload kami ng malupit na prank. So, ngayon lang kami natapos at kita nyo naman. Hoy! Muntik na nabasa guys. So, let's go! Yun mga kamaks, nandito pala ako ngayon sa Kapalong at ipapakita ko sa inyo ang pinakamalupit na mga supporters namin dito. Yun!